Kita mo yung kay Joel, parang lighter. Mas Dito, malaki no? na sa box ng Kuspuro. Oo. Ayan, 5,200 nakita ko eh. Ano lang yun. Siguro tama yung sinabi niya, 35. Ayun o. Sinabi niya. Ayun siya. 550. CP4. Bago lahat. Eh, inano siya. Inano ko, kinausap ko. Ayan. Sa kanya sabi niya. Sabi ko, 500 lang. Kung 130, sabi 800. Sabi ko, presyo Jerry. Sabi niya, sabi magkaiba. Paano magkaiba? Sabi si Jerry. Sabi niya, hindi naman daw kompleto. Meron daw siyang may cover daw na tamper. Kaya pala at hindi po pinalay. Meron kasama pa rin sa kanya. 799 sa Barilla. Si Jerry. Sa kanya 800. Eh, meron daw tampered glass, sunod may cover pa. Pero kung gano'n, parang binili mo na rin yung tampered glass. Kaya magkano ba sa Jerry? 799 nga. O 800 doon. Hindi 1 real lang naman. Oo nga, 1 real. Sunod, may yung sa kanya, meron pang meron pang Oo. giveaways na... Hindi mas limang ka doon. Eh, wag mo na. Hindi, ang tanong dyan yung ano yan.